Dead on arrival ang isang laborer matapos na makasalpok sa kasalubong na truck sa Purok 2 Barangay Canapawan, Labo, Camarines Norte, alas 12:05 ng tanghali kahapon. Kinilala ang biktima na si alias Obet, 36 anyos, residente ng Purok 4 Barangay Anamian, parehong lugar. Kinilala naman ang truck driver na si alias Martin, 48 anyos, residente ng Laguna. Batay sa report ng Labo MPS, galing sa bayan ng Daet, patungo na sana sa Maynila ang truck, habang mula naman sa Panganiban sa Naga City, patungo sana sa bayan ng Daet ang biktima. Lumalabas sa investigasyon na nag-overtake sa isa pang sasakyan si Obet, na nagresulta naman sa pagkakasalpok sa kanya ng truck. Nagtamo ng seryosong sugat sa ulo ang biktima at sa iba pang bahagi ng kanyang katawan. Sinubukan pa siyang isugod sa Labo District Hospital, subalit binawian rin ng buhay. Nag-execute ma'am itong motorsiklo natin na overtake. Hindi po siya kagad nakabalik sa linya niya. May kasalubong po siya ang truck. Sumalpok po siya doon. Kaya ito po ang naging resulta ng kanilang pagkaka-aksidente na naging sanhi po ng pagkamatay po ng driver ng motorsiklo. Yun ma'am, sa kasamang palad ma'am, ay kumpleto pong wala. Wala pong helmet during the time of incident. Saka wala pong lisensya at walang naipakitang ORCR. Napag-alaman na walang suot na helmet ang biktima at wala ring lisensya. Nakalaya na rin ang suspect matapos ang 18 oras na reglementary period. Hindi na rin nagsampa ng reklamo ang pamilya ng biktima. Dumating po ngayon yung kapamilya o yung asawa po nung namatay. Nag-usap po sila at nag-execute ma'am sila ng kasunduan po nila na bagay nagkaroon po sila ng amicable settlement po. Samantala, muling nagpaalala ang otoridad sa mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho upang makaiwas sa anumang disgrasya sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.